Presidente niyo po? Bongbong. Si BBM si sir. Sir, yung vice niyo? Saan? Sir, bakit po si BBM? Para sa akin, pwede naman bigyan ulit ng pagkakataong patunayan nila yung sarili nila sa new generation. Presidente niyo po darating na eleksyon. Sir, ito muna. Si Lenny si sir. Yung vice niyo po? Hindi pa, undecided. Undecided pa. Kayo po? Ay, wait lang po, sir. Sir, bakit po si Lenny? Background and kakayahan. Okay po. Sir, kayo po? Ang Lenny rin po. Lenny din si sir. Yung vice niyo po? Si Doc William po. Si Doc Willie O. Sa YouTube channel. Sino ang presidente? Ako sir, wait lang guys, sasagutin ko sir. Ako sir, undecided pa. Dalawa kasi pinagpipilian ko. Si Lenny din o kaya si Isko. Kasi maganda rin yung pamamalakad nila. At Bicolana ako, pero hindi naman yun porque Bicolana ako, Lenny ako. Siyempre tinitingnan ko rin po kung ano yung Okay lang kahit sino nila. gusto mag-yan. Sir, kaya si Lenny. Bakit po si Lenny? For me, Lenny kasi mas alam ko yung kumbaga yung background niya, yung mga nagawa niya, yung mga batas na nagawa niya. Okay po. Kaya po si Ma'am Lenny. Si Willie Ong naman, kasi favorite siya ng mama ko. Kaya, Okay po, nanonood lagi ng YouTube. nang YouTube. Okay. Sir, kaya? BBM lang, BBM. BBM. Sir, yung Vice President niyo po? Sara. Sir, bakit po si BBM? Ha? Bakit po si BBM? Ha? Kasi siya lang ang magandang may plataforma. Okay po, Kasi yung salamat. iba, wala eh. Presidente niyo. Sino po? Si Sir Bongbong. Si BBM din. Yung Vice niyo, ma'am? Si Inday Sara din. Ma'am, bakit po si BBM? Anong BBM? Bakit po si Bongbong? Yo! Yun mga Kachols, once again. Yo! Once again, welcome po sa Kachols TV. Welcome to our YouTube channel. At yun nga pala, nakikita nyo kung nasaan kami ngayon, syempre. At dito po kami ngayon sa SM Mall of Asia, dito sa Manila. Para tanungin yung mga taga rito, yung mga tao dito, kung sino napupusuan nila. Pero ako, may nadadaman ako kung sino magla-landslide dito eh. May nararamdaman ako May napupusuan, may nararamdaman ako kung sino talaga ang lalamang dito. Kasi marami nagsasabi sa mga comment namin, umalis kami sa Bicol para yun. Actually guys, siningit lang naman namin yung pag-vlog namin dito. Kasi biglaan din yung pagpunta namin dito. May asikasuhin lang kami. Kaso para naman sabi ko hindi na masayang, mag-vlog na rin kami. Kasi tulad yan sinabi namin dati, Bicol lang talaga kami. Nagkaroon lang na bigla ang appointment. Kaya kami, para hindi naman masayang yung lakad namin dito, haluan na namin ng pag-vlog. Oo, yun. Para naman mahaluan tayo. So yun, kung bago pa lang kayo sa aming YouTube channel mga Kachols, please don't forget to like, share, subscribe, at hit nyo yung notification bell. At importante yung comment nyo, binabasa po namin mga Kachols. At mag-shoutout, magsabi lang kayo ng message nyo kung sa mga comment namin, shoutout na ganyan. At yun, hindi namin matagalin. Welcome to Manila. Okay guys, start na tayo ng ating sabay. Hello po, Vice Tobo. Ma'am, survey lang kami. Butante na kayo? Opo. Survey lang kami ma'am sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Ay, wala. Wala pa. Ikaw ma'am? Wala. Vice President po. Right? Sa akin, Ako wala. sige, si Sara na lang. Bakit ma'am si Sara? Hindi ko sure kasi wala ako. Parang wala pa kayo ibang mapili. Opo, parang Siya pa rin yung first okay. choice nyo. Okay po, salamat. Ito po sa YouTube, pa-subscribe po. Talaga? Opo, salamat po. Kaway-kaway na lang po. Shout out na si Kuya. Sige po. Shoutout po sa... Sige na po. Ay, ganun mo ba? Shoutout po sa aking friends. Sa Mga taga-Daso dyan. Thank you po. Sige po. Ingat po kayo. Ala, dito naman tayo kila ma'am. Ma'am, pa-store mo kami. Survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Ma'am, ikaw muna. Ayun ma'am. Ma'am, kayo po. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon.
Isko mo rin. Si Isko. Yung vice niyo po? Sara din. Si Sarah. Ma'am, bakit po si Isko? Gusto niyo? Gusto ko lang. Okay po. Ma'am, ikaw, wala pa? Wala. Kayo, ma'am, wala pa? Okay, salamat. Ma'am, ito sa YouTube po, pa-subscribe. Ito naman tayo kailangan. Ma'am, butante ka na? Hindi pa. Sir, kayo? Presidente niyo po? Si BBM. Si Sir. Sir, yung vice niyo? Sir, Sir, bakit po si BBM? para sa akin, pwede naman bigyan ulit ng Pagkakataon. pagkakataong patunayan nila yung sarili nila sa new generation. Okay po. Salamat po. Sir, pa-subscribe po. Thank you. Ma'am, kayo? BBM. Si BBM din si ma'am. Ma'am, yung vice niyo po? Si Sara Duterte. Si Sarah. Ma'am, bakit po si BBM? I believe hindi naman kasalanan ng anak yung kasalanan ng tatay. So I believe na meron tayong future kay BBM. Okay, ma'am. Salamat po. Ma'am, pa-subscribe. Thank you. Mother, kayo? BBM din si ma'am. Ma'am, yung vice niyo po? Sara po. Si Sarah din. Ma'am, bakit po si BBM? Kasi siya lang po ang kwan namin. Isa siya na kwan Siya po yung napipisil niyo. sa kwan po namin para makakwan yung kwan namin sa retirement. Okay po. Ma'am, pa-subscribe. Salamat po. Diyan niyo po panoorin. Thank you po. Tara guys, dito naman tayo. Ito tayo kila ma'am. Ma'am, excuse me, survey lang. Butante na po kayo? Ma'am, pa-survey lang po sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Ma'am, ikaw muna po. Wala pa. Ma'am, kayo? Sa vice niyo po? Wala pa din. Sara Duterte. Si Sarah. Ma'am, bakit po si Sarah? Maganda po kasi sa mga estudyante pumasok sa ROTC. Yun po. Yun po yung Mag-training Oo para nga. yung katawan ng bata. Para matrain din sila. Okay, ma'am. Salamat po. Ma'am, pa-subscribe po. Diyan niyo po panoorin. Salamat po. O, saan tayo? Dito tayo kila sir. Sir, excuse me. Survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po darating na eleksyon. Sir, ito muna. Si Lenny, si sir. Yung vice niyo po? Hindi pa, undecided. Undecided pa. Kayo po? Ay, wait lang po, sir. Sir, bakit po si Lenny? Background and kakayahan. Okay po. Sir, kayo po? Ang Lenny rin po. Lenny din si sir. Yung vice niyo po? Si Doc William po. Si Doc Willie O. Sa YouTube channel. Sino ang presidente? Ako sir, wait lang guys, sasagutin ko sir. Ako sir, undecided pa. Dalawa kasi pinagpipilian ko. Si Lenny din o kaya si Isko. Kasi maganda rin yung pamamalakad nila. At Bicolana ako, pero hindi naman yun porque Bicolana ako, Lenny ako. Siyempre tinitingnan ko rin po kung ano yung Okay lang kahit sino nila. gusto mag-yan. Sir, kaya si Lenny. Bakit po si Lenny? For me, Lenny, kasi mas alam ko yung kumbaga yung background niya, yung mga nagawa niya, yung mga batas na nagawa niya. Okay po. Kaya po si Ma'am Lenny. Si Willie Ong naman, kasi favorite siya ng mama ko. Kaya, Okay po, nanonood lagi ng YouTube. Oo, ng YouTube. Okay. Sir, ito po sa YouTube. Pa-subscribe po ako. Diyan niyo po panoorin. Thank you po. Salamat po. Comment po kayo. Ala, dito naman tayo. Paistorbo po kami sa kainan. Survey lang po sa YouTube. Ma'am, presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Kayo muna, ma'am. Si Bongbong. Si BBM si ma'am. Ma'am, yung vice niyo po? Si Inday Sara Duterte. Si Inday sa... Ma'am, bakit po si BBM? Ano po, kasi hindi naman po talagang si BBM eh. Hindi naman po talaga totoo yung mga sinasabi nilang siya yung may nagsasabi kasi na bad daw yung mga Salamat po. Pero para sa akin, para namang okay naman siya kasi yung tatay niya, okay naman din yung pangangalakad niya dati. Na-misinterpret lang nila dati yung mga ginagawa ng daddy niya. Okay, ma'am. Salamat po. Ma'am, sa YouTube po, pa-subscribe. Diyan niyo po panoorin. Sir, kayo po? Yan din po. Sino, sir? BBM Presidente din po. si BBM din. Yung vice niyo, sir? Sarah po. Si Sarah. Sir, bakit po si BBM? Yun nga, subukan natin yung nakalibas. Ano ba talaga? Okay po. Sir, pa-subscribe po sa Salamat YouTube. po. Salamat. Mother kayo. Presidente niyo po. Ano yan? Yung binibigay niyo? Tigay lang po yun, ma'am. Ha? Presidente niyo. Sino po? Sir Bongbong. Si BBM din. Yung vice niyo, ma'am? Si Inday Sara din. Ma'am, bakit po si BBM? Anong BBM?
Bakit po si Bongbong? Bakit po si Bongbong pinili nyo? Siyempre. Siyempre po, siya talaga ang gusto. Ma'am, kayo no comment pa? Wala pa. Opo. Ma'am, ito po yun. Diyan nyo po panoorin yung video nyo po. Salamat po. Ma'am, salamat. Pasensya na sa story po. Salamat po. Thank you po. Sige. Ay po. Sorry. Pasensya na. Pasensya na po sa abala. Thank you. Huwag tayo, hindi naman yung pagkanta si Kuya. Hello po. Kay Storbo, survey lang po kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Ano pa po nag-iisip? Nag-isip. Ma'am kayo? Si BBM si ma'am. Ma'am, yung vice president niyo po? Si Doc Willie, Si Doc Willie kay ma'am. Ma'am, bakit po si BBM? Na-influensyahan lang. Na-influensya lang kayo. Ganun po ba? Ma'am, ito sa YouTube po. Pa-subscribe po. Diyan niyo po panorin. Ma'am, kayo butante na? 17 pa lang si ate. Sige, shout out na lang po. Kumusta lang po kayo kung kanino man? May shout out po ba kayo? Wala na. Kachols. Kachols TV po. Salamat po. Dito tayo. Dito tayo kila ate. Ma'am, survey lang kami sa YouTube. Tired. Presidente niyo po. Ngayong darating na election. Ma'am, kayo? Botante na? Yes po, pero haven't made up our mind. Kahit vice president pa wala pa. Ma'am, kayo? Wala pa din. Okay, ma'am, ito po. Pa-subscribe po sa YouTube. Thank Okay. you. Okay na. Kita tayo, kita. Ito tayo kay mother. Sir. Ayaw ni sir. Dito tayo. Ma'am, excuse me. Survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Si BBM si ma'am. Ma'am, yung vice president niyo po? Si Sarah. Ma'am, bakit po si BBM? Kasi parang mas okay po siya kasi yung iba, parang hindi pa sila hinom. Okay po. Pa sila. Hilaw pa. Ma'am, kayo po? Same lang po kami. Si BBM din? Opo, tsaka si Sarah. Okay, bakit din po si BBM, ma'am? Parang siya lang yung magiging susunod na Duterte. Okay, ma'am. Salamat. Ma'am, ito po sa YouTube. Pa-subscribe po ako. Diyan niyo po Comment kayo, panoorin. Thank you po. Thank you. Salamat po. Para dito naman tayo. Ito kuya. Dito kila sir. Sir, pa-istorbo. Survey lang po kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Bongbong Marcos mo. BBM din si sir. Sir, yung vice president niyo po? Siyempre, Sara. Si Sarah. Sir, bakit po si BBM? Si BBM kasi si BBM ma'am kasi maganda yung nila. Yung ni President Marcos. Okay po. Ma'am, kayo po? Same lang. Si BBM din. Ma'am, yung vice niyo po? Same lang. Si Sarah din. Bakit po si BBM? Same lang. Same lang ng rito. Ma'am, salamat po. Sa ano po yan sa YouTube? Pa-subscribe po ako. Salamat po. Diyan niyo po panoorin. Thank you. Ito si sir. Pwede ba kayo, sir? Survey lang kami, sir, sa YouTube. Hindi po. Hindi pwede si sir. Dito pa tayo si sir. Sir, ikaw. Ayaw nila. Ito lang tayo. Hindi, sa vlog naman ito. Kasi kailangan kasi natin pocket ko naman para makapag-vlog po tayo. Wala naman po kahit kailangan po natin. Sige, kuha kami, kuya. Cut muna. Magsalita, cut muna. O guys, kuha daw muna kami ng permit. Wait lang. Sige, kuya. Salamat po. Last one si Kuya. Okay, ito na muna. Ito muna si sir. Wait lang, hindi na kami magkakat joke lang yun. Sir, kaya? BBM lang, BBM. BBM. Sir, yung vice president niyo po? Sarah. Sir, bakit po si BBM? Bakit po si BBM? Ha? Kasi siya lang ang magandang may plataforma. Okay po, Kasi yung salamat. iba, wala eh. Sir, ito po sa YouTube. Pa-subscribe po ako. Salamat po. O, tara na. Kakat muna tayo. Okay. Kuha muna tayo. Guys, kuha daw muna kami ng permit para dire-diretso. Pero, nakatingin pa kasi si kuya eh. Pwede naman natin ito idiretso. Kaso si kuya, hanggang ngayon nakatingin pa. Dali mo po, takbo na. Kasi naman guys, sabi ko, di naman kami nag-permit eh. Dire-diretso lang Hindi, kami may sa permit din tayo sa munisipyo. nagpapaalam. Papaalam muna kami bago kami mag-vlog. Ito kasi presidential to eh.
Kasi daw nandito kami sa ano. Hindi to normal vlog mga ka-chols. Oo. Masyado, kumbaga, kung totoo siya nga, confidential to eh. Tinatanong naman natin kung sino yung napupusuan ng mga tao. Malayo ka na dyan, dito tayo. Kaso nga si Kuya, kasunod. Yan na. Dito. Kaso nandun pa si Kuya. Kaya kilala, yan. Ito. Ito, kasunod pa si Kuya. Halika na. Cut mo na kami guys, kuha mo na kami permit. Ay, naka-play. Oh. Guys, yun na nga. Waiting kami kasi kumukuha kami ng permit. Sabi namin 30 minutes lang naman kami mag-vlog dito. 20. 30 minutes mga 30 minutes. Ganun lang. Saglit lang. Ang sobrang init. Grabe. Anong oras pa lang kasi? Hindi kasi dapat kasi susunod talaga tayo sa rules dito. Hindi ka May kasi rules pa lang kasi dito. Hindi katulad sa atin na pag bumaba kami ng market, dire-diretso. Dire-diretso, pero dumadaan pa rin tayo ng munisipyo. Dumadaan pa rin naman ng munisipyo. Pero hindi naman ganun, wala namang... Paalam lang, ganun lang. Pero wala na sulat-sulat. Ito kasi kailangan dito kasi nasa property tayo ng private property ito kung tutusin mga kasos eh. Mulagay siya to eh. At sobrang init. Commercial lang muna. Commercial muna tayo. Ayaw naman namin mag-cut, alam nyo yun. Kaso wala tayong magagawa. Ang layo ng admin office. Ayaw talaga namin mag-cut kasi... Gusto nyo panoorin lang kung naglalakad hanggang papunting admin office. Mga kasos, anong oras niya? Anong oras mga? 3:40. 3:40. Ang init, sobrang init mga kasos. So itong harap namin ngayon, dagat yung mga kasos. Ang kailangan nyo daw po muna mag-submit ng request letters sa email po. Ay, Kasi ganun. vlog po siya. Kailangan po niyang dumaan sa marketing. Talaga? Tagal ba? Sandali lang naman mo. Dali lang naman ito mga... Lahat kasi ng mo may vlog. Patawagan na naman yun ha? Email dito. Kasi kailangan yung request letters niya po. Para po ba siya. Okay po. Kahit anong vlog, ganun talaga dito. Kailangan kasi ng Send ko na kami. Salamat po. Ayun nga mga kachols, titigil muna namin ito mga kachols, sayang eh, dapat natuloy-tuloy na nga rin namin eh. Pero kailangan talaga ng... Pero marami pa kami gagawin dito mga ano, marami pa tayong mga puntahan, hindi lang naman to eh. Pero syempre, kaya respeto natin yung ano nila, yung ano nila, ano to? Rules nila dito yung kailangan talaga sundin natin. Ayun, count mo na. Count na natin. Tapos ulit na lang natin sa susunod. Oo, next na lang kami. Ito, binigay nga sa amin yung ano eh. Si Lenny may 2. 2 lang kay Ma'am Lenny. Kay Bibe may 12. Tapos yung iba po, wala. Kay Inday Sara po may 14. Tapos 2 lang po kay Doc Willie Ong. So yan po, first time po nanalo dito si BBM na first vlog namin. Vlog namin. Ayan. Dito na lang. Dito na, tapos na. Bye-bye. Ganun lang mga ka-chols kasimple. Kasi hindi naman natin pwede pagpilit natin yung gusto natin dito eh, di ba? Ayaw namin lumabag sa mga Mahirap. mahirap na kasi gusto namin sumunod. Kasi alam nyo, itong ginagawa namin masaylo to. So, baka mangyari, mag-send muna kami, tapos mag-vlog na lang kami ulit. Kung hindi man, tapusin kami sa oras, kasi nga saglit lang naman kami, baka punta na kami sa ibang lugar. Hintay-hintay na lang kayo, siguro mga ilang araw lang, mga dalawa. Sige, hanggang dito na lang kami. Dito na lang. Ayun nga mga ka-chols, kung bago pa lang kayo sa aming YouTube channel, please don't forget to like, share, subscribe, at hit mo yung notification bell para updated kayo sa mga darating pa namin kada survey. Paalam na kami mga ka-chols. At yun, nabitin nga kayo. Pasensya, nabitin kayo mga ka-chols ha. Mag-comment pa rin kayo. Kung makakapanood nito, mag-comment pa rin kayo. Andito na kami sa Maynila mga ka-chols. 4 days kami dito. Pero hahataw kami ng vlog dito mga ka-chols. Para lang sa inyo, para mapanood nyo. Sa mga kababayan natin mga Bicolano dyan. Kahit saan mga kayo. Sinugakawa namin. Andito na mga ka-chols. Bye-bye.